government provides COVID-19 testing services for the Marisusa, Mami, sabi ni Marisusa, it's me, Ria Pasaka. Madam, good evening. Good evening po. Hindi ako makatulog kaya mag-LS lang muna saglit. Thanks so much, Madam, for coming. Thank you, thank you. Tulits 18, dantam sa host, sabi ni Tulits 18. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, andyan si share ko lang share ko lang to, sabi ni Madam Ria Susa. Ayan, thanks so much, Madam. Late na dito, sabi ni parehas po tayo ng oras, Madam. Parehas po tayo ng oras, Madam Rhea. Thanks so much po. Salamat ho, sabi ni Tulis 18 Vlog. Ayan. Thanks so much din po. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. Tulis 18, thanks so much. Maria Susa, ayan, thanks so much. Madam Ria, salamat po. Kahit late na, andyan ka pa. Hindi ka pa tulog, Madam. Napagod kasi ako. Hindi pa ako makatulog. Kaya mag-LS lang saglit. Mr. JM, tamsak mamanong, sabi ni Mr. JM. Thanks so much. Ngayon lang tayo nagkadikitan host sa premiere ni Mera at Mr. MJ ba yun? Kay Mr. JM. Ayan. Thanks so much po sa pagdalaw. Ayan. Armando Amosco, nagtamsak na ako host, sabi ni Sir Armando Amosco. Ayan. Thanks so much, sir. Salamat sa patamsak. Ayan. Good evening po. Hindi lang makatulog kaya nag-LS lang saglit. Pampaantok. Thank you so much, Sir Armando, for coming. Salamat po. Nasa laot pa po ba kayo? 4 million people in the house. Thanks so much po. Salamat. Shout out po host, sabi ni Sir Armando. Ayan, mega love shout out Sir Armando Amosco. Ayan. Good evening po, Sir Armando Amosco. Thanks so much po sa 4 million people in the house. Ayan, 5 million people in the house. Thanks so much. Tamsak ba manom, sabi ni Maria Lisa 2. Ayan, hindi ka pa tulog, Sisi. Gabi na. Nag-LS na ako kasi nandito ako sa Pier Host. Good evening din sa'yo, sabi ni Sir Armando Amosco. Ayan, ingat po, sir. Gandang gabi po sa lahat, sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Katatapos lang nag-LS ni Amy, iniwanan ako. Naglilinis ako ng bintana, nag-LS siya. Binantayan ko, tapos bigla akong iniwanan. Ayan, katatapos ko lang naglinis ng bintana.
Alas 10 ng gabi. Ayan. Gracia 16. Ayan, may jacket ka na. From Team Banana po ako, sabi ni Gracia 16. Ayan, magka-team tayo, Sisi. Magka-team tayo, madam. Ayan. Armando Amosco at Maria Sousa. Nakulayan ko na ko. Pabalik na lang, hehe, sabi ni Sir Armando Amosco. Ayan. Kuya Armando, mega love shout out, sabi ni Maria Lisa too. Ayan, ayan. At Maria Lisa too, hello sa'yo, shout out sa'yo ng bonggang bongga, sabi ni Sir Armando Amosco. Ayan. Shout out daw sa'yo, Maria Lisa, sabi ni Sir Armando Amosco. Ayan, ayan. Thanks so much guys sa apat na andyan. Gracia 16, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Magkakadikit na yata tayong lahat. Puro mga Team Banana ang andito guys. Ayan. Team Bananas. Yung mga andito. Magkadikit na yata tayo. Gracia 16. Ayan. 150 subscriber. Ayan. Idikit ko sa'yo sisi tong ano ko. Tong alagad kong isa. Ayan. Pang 151 ako sa yung bahay. Ayan. Panoorin ko itong Love at 18. Ayan. Ayan, si Gracia 16 Boris, naidikit ko na yung alagad ko sa'yo. Pang 151 ako sa'yo, Sisi. Sir Armando Amosco, may pa-heart dog si Sir Armando. Ayan. Thanks so much, sir, sa pa-heart dog mo. Loading na. Kaumpisa pa lang naglo-loading na. Thank you so much sa dalawa pang andyan. Salamat guys.
Thank you so much sa 4 million people in the house. Thank you guys sa pagsama niyo sa akin. Jeannie Delicacies, hello po ma'am, musta na? Sabi ni Madam Jenny Delicacies, ayan. Thank you so much for coming, Madam Jenny. Silent Boy, tamsak ba manon? Sabi ni Silent Boy, ayan. Thanks so much, Sir JC Valmalio. Ayan. Salamat sa mga patamsak mo, sir. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Jenny Delicacies. Ayan, tignan natin kung kadikit na natin yung isang alagad natin. Naidikit ko na sa'yo, Madam, tong alagad ko. 628 pa lang yung bahay ni Madam Jenny. Ayan. Angie Core Vlogs. Hello, Madam. Good evening. Congratulations. At namoni ka na rin pala. Ayan. Magiging ano ka na, isa ka ng YouTuber na talagang parte ka na ng YouTube. Again, congrats Madam Angie Core Vlogs. Ayan, thanks so much for coming. Mga mega love shout out Mama Norm, sabi ni Angie Core Vlogs. Ayan, thank you Madam. Kain po tayo guys. Very late naman na yung ano mo, yung kain mo, Maria Lisa. Harang, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Mr. JM, hello Kuya Armando, mega love shout out po, sabi ni Mr. JM kay Sir Armando Amosco. Ayan. Angie Core Vlogs, bakit wala kang join button, Mama Norms? Hindi ako marunong maglagay, Madam. Magpapaturo pa ako kay Sir JC Goldmallo. Kaya nga, ang daming nagre-request na lagyan ko daw ng join. Pero hindi pa ako marunong, Madam. Alam mo naman tayo, hindi tayo expert sa IT. So, ayan. Maybe next week siguro. Ayan. Sana makapagpaturo ako ng paglagay ng join. Kasi maraming nagre-request, marami daw gustong magpa-member sa akin. Kaya kung may time ka nga sabihan mo lang ako, tulungan po kita. Wow! Thanks so much, Madam. Salamat sa pagtulong. Ayan. Ang hirap nga kasi eh. Alam mo naman si Mama Norms, kahit yung pag-i-edit lang. Simpleng pag-i-edit lang yung alam. Thank you so much, Madam. Kasi kailangan pa yan activate ng ilang days, sabi ni Madam Angie Core Vlogs. Ayan. Ganun ba yun? Tapos magpapalipad sana ako kanina, naubusan na pala yung ko. Pampalipad. Ano ba? Hindi kasi ako lumabas kanina, Madam. Nag-overtime ako dito sa bahay namin. Alas 10 na ng gabi, naglilinis pa ako ng bintana. Wag na po ang Madam, Mama Norms. Sis na lang. Okay. Sis Angie Core. Alas 10 na ng gabi, naglilinis pa ako ng bintana. Actually, katatapos ko lang nag-shower, kaya ayan. Hindi pa ako makatulog, kaya nag-LS lang saglit. Kahit maka 1 hour man lang. Kasi wala pang upload. Yung premiere ko sa pa yun, Martes. Ayan. Sir Armando Amosco, may ano ba yan? Virtual hug. Si Sir Armando Amosco. Ayan. Pati yung mga sticker ni Lolo, hindi ko pa alam basahin. Ayan.
Ayan. Thanks so much guys sa mga patamsak at saka sa 3 million people in the house is still there. Thanks so much po. Ang daming ang daming nag-greetings sa iyo kanina, Sis Angie. Ang saya-saya. Ang saya-saya ng isang monetized channel. Ayan. Opo, salamat. Sabi ni Sis Angie Core Vlog. Ayan. Si Jason Bravo hindi naman na tinuloy yung channel niya. Mukhang nawiwili na sa kaka-makeup. Di ko rin nahabol ang iba dahil sa sobrang busy, sabi ni Sis Angie Core Vlogs. Ayan, Maria Lisa 2, may pa-heart dog, stay home, heart dog, stay home, heart dog. Ayan. Thanks so much, si Maria Lisa 2. Ayan. Busy po siya sa work niya ngayon. Kulang pa WH niya, sabi ni Angie Core Vlogs. Kaya nga daw. Hindi naman na kasi siya nag-ALS eh. Kaya, ayan. Ang tagal na nung niya, yung WH niya. Hindi naman na nag-LS, kahit silent mode lang sana para makatulong din sa WH niya. Nag-free play ako sa kanya pag weekend, sabi ni Sis Angie Core Vlogs. Ayan, salamat naman sa pagtulong kasi sabi niya noon nakikipag watch to watch siya. Mas mas mabilis daw yung watch to watch, sabi niya. Nung naman na pwede nang lumabas, ayun, naman na, nag-makeup na. Mga bongga yung mga mini-makeupan niyang mga kasal-kasal. Ayan. Thanks so much sa isa pang andyan. Salamat guys. Ayun.
you so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys. Ikitleng, thanks so much for coming. Ikitleng, good evening po. Ay, may tao pala, haha, sabi ni Ikitleng. Andito ako, Ikitleng. Hindi pa kasi ako makatulog. Ayan, pagod, hindi naman makatulog. Gracia 16 Boris, thanks po host sa pagdikit, sabi ni Gracia 16 Boris, ayan. Thanks so much din for coming, Sisi, ayan. Ikitleng, shout out darling Mama Norms, di sana ako magpaparamdam haka, sabi ni Ikitleng, ayan. Bakit naman ayaw mong magparamdam, Ikit? Ayan. Good evening host, tulog na, sabi ni Perlita Ventura. Hindi ako makatulog. Padikit din po Mama Norm, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, magbaba ka ng iyong bahay para dikitan ka ni Ikitleng. Ayan. May premiere po ako at Minard, darling Mama Norm, sabi ni Ikitleng. Ayan. Anong oras yon, Ikit? Perlita Ventura, nababa ng kanyang bahay. Ayan, ayan. Pagka hindi mo pakadikit si Ikitleng, si Perli. Ayan. Dikitan mo na siya. Ikitleng, akala ko silent lang. Okay. Tatamsak sana at stay lang ng konti haka, sabi ni Ikitleng. Ayan. Sumahod ka na, Ikitleng. Nagsahod ka na ba ng milyones? Si Ralph, mamaya pa in 40 minutes. Ako po, mamayang 2 AM pa sa Pinas. Alala. Napintas ti urok po ayen. Nagla daw yun, alas 2. Apo. Di ko pa kinukuha, darling host. Sabi ni Ikitleng, sana all may sahod na. Sana all may sahod na. Ayan. Bakit naman very late yung yung premiere mo? Tulog na yung mga tao. Pagka ganong oras. Ka dito. Ayan. Ayan yung premiere ni Raul. Mamaya kung magkano ang sahod niya. Sige, sige. Puntahan natin mamaya. Siyempre, malaki yung sahod ni Sir Raul yan. Marami siyang mga Oo, tulog ng mga taga-Asia, sabi ni Ikitleng. Oo, kayo hindi pa, gising na gising pa. Kayong mga andyan sa Saudi, gising na gising. Kaming nasa Asia, tulog na tulog, naghihilik. Agor-orokan. Agor-orok kaminton. Dikit na po, Madam Jenny Delicacies, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Nakikipagdikitan si Sis Perlita Ventura. Ayan. Ikitleng, pakidikit naman si Sis Perlita Ventura. Ayan. Kasama ko rin siya dito sa Hong Kong. Good evening everyone. Sabi ni Perlita Ventura. Ayan. Mag-live nga din sana ako kanina, kaso tinamad ako sabi ni Ikitleng. Kaya nga ako rin. Baka mamaya, sabi ni Ikitleng. Ayan. Natutulog na sana ako kasi napagod akong naglinis ng ng bintana, tapos yung mga pintor kasi pinapinturahan nila yung kwarto namin. Hindi naman pa ako makatulog kaya
ano lang, nagsaglit lang na mag-LS. Shout out po Sir Armando Amasco, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, nagbabakred si Sis Perly. Thanks so much sa 4 million people in the house. Salamat guys. 11 na pala. Plus 11 na. Nasa ano daw, nasa pier daw si Sir Armando. Ayan. Di bali Mama Norms, extra income po yan, sabi ni Sis Perlita Bintor. Nakakatawa naman. Huwag na mag-holiday, sabi ni Sis Perlita. Buti kung may bayad, wala namang bayad. Pinakain lang ako ng lunch at sa dinner. Ay, nako. Hindi man lang nakonsensya. At may pang-premier na naman ako. Maria Riz Channel, harang, sabi ni Madam Maria Riz Channel. Ayan, tamsak dan, sabi ni Madam Maria Riz Channel. Musta po, sabi ni Madam Maria Riz Channel. Ayan. Okay lang po, Madam. Kayo po, kumusta na? Ayan. Perlita Pintura, yun po ang bayad, Mama Norms, lunch and dinner. Kaya nga eh. McDo at saka Jollibee. Ayan. Nalibre yung lunch and dinner ko. Pero, kapagod naman. Hello, Sis Perlita. Sabi ni Madam Maria Riz Channel. Ayan. Hello daw, Sis Perlita. Sabi ni Madam Maria Riz Channel. Ayan. Nagsakit labi ko. Sikot ko nga nagululi. Dito ni tawa-tawa. Sakit sa likod. Sana may tagahilot. Maria Riz Channel, di ko na kayo nakita. Kay Kuya Ugi po, sabi ni Madam Maria Riz Channel. Ayan. Ako po kasi nabibisi dito sa bahay, Madam, kasi kababalik ko lang po dito sa bahay namin. Kaya, hindi ako nakakadalaw kay Kuya Ugi. Pero kung minsan dumadaan-daan din ako sa kanya. Shout out Madam Maria Riz Channel. May pa-heartdog si Sis Perlita Ventura. Ayan. Pagka ando na naman ako kay Kuya Ugi. Pag na-settle na yung alaga ko, pag nakabalik na yung alaga ko dito sa bahay, Madam, pwede na akong makatambay-tambay. Kasi nga pagka wala akong alaga, siyempre mag-work din tayo. Pasyal po ako minsan, mangisda, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Mangingisda pa rin daw si Perlita kay Sir Ugi. Ayan. Sir Ugi Pugi. Thank you so much sa 4 million na andyan. Salamat guys. Hello po, sabi ni Madam Maria Riz Channel. Ayan. Hello.
Okay na ba, madam, yung ano, yung ads mo? Meron na ba? At ano ba yung napanood ko na vlog mo? Yung pin ba yun? Yung anak ko naman, madam, ano, matagal din dumating yung pin niya. Tapos nawalan ng ads yung ano niya. Kasi, yung isda ako kanina kay Madam Maria Pasakaw, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Hindi nga ako nakapunta kanina kasi very busy ako. Pero kanina, si Amy naman ang pinuntahan ko kasi wala na akong kasama dito. Umuwi na yung nagtrabaho. Nag-edit si Amy. Doon ako pumunta habang nakaakyat ako sa bintana. Ayan. Habang naglilinis ako ng bintana, nandun ako kay Amy. Ayan. KD35 Vlog. Ayan. Good evening, good evening. Good evening, sir. Agyaman ti panag pasyar mo, ito'y balay ko. Ayan. KD35 Vlog. Thanks so much for coming. Ayan. Hindi ka pa tulog, sir. 11 na ng gabi. Ayan. Very late na. Nakaisda ako ng 20. Wow, ang dami ah. Ang dami. Ang daming isda. Sana matataba. Sana puro matataba yung naisda mo. Kaya pala kanina tinatawagan ka hindi ka sumasagot. Yung pala busy nangingisda. Wala bang LSC Sir Taraki ngayon? Hindi ko naman na napanood yung yung premiere na sinasabi niya. Yung continuation ng premiere niya noon na saglit lang, ilang minutes. Naka-edit ka na ng pang premiere mo sa Martes? Baka ikaw na lang ang hinihintay pagka mag-premiere na naman. Kailangan mag-edit ka na dyan para may pang-premiere na. Wala akong maiidit sana. Hindi, madam, kanina tawag ka, busy sa work after prepare dinner saka ng isda. Alas 5 yata alas 5 yata nag-umbisa. Hindi pa naman sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Bukas na pagod ako, sabi. Kaya nagsakit sikot ko. Tapos nakatawaan lang tayo gulo ni akti ko. Tawa kada para turba. Tapos kaya ikot ba, pinsaganak na ito yung stick ko. Tapos yung gamit ko tayo cellphone. Yan ko po, magbibideo ka ta sa sarili ko na nakit. Tapos tayo pa, haan pa na, kita man din naka-edit ko na. Tapos tayo pa ka kat in yun kumatlaan, in video, pinaglinis ko tawa. Grandilyn keep the faith, Mama Norms, love you. Sabi ni Kamsat Grandilyn keep the faith. Ayan, love you more. Kamsat, salamat. Nakariing ka manan. Pwede ka makaturo.
sa Papay. Maria Lisa too, may pa-hard dog. Stay home. Hard dog, stay home. Hard dog. Ayan. Grandeline, keep the faith. Hello, baby love. Baby, hello, baby love you. Sabi ni Grandeline, keep the faith. Ayan. Evelyn Fontanilla, hello po, host. Amy's Adventure. Oh, yun. Yung kay Amy's kanina. Ayan. Madam Evelyn Fontanilla, thank you so much for coming po. Ayan, ayan. Yung kay Amy kanina. Ayan, yung kasama ko kanina. Kay Amy's Adventure Vlog. Ayan. Thanks so much, Madam Evelyn. Ayan, bigyan kita ng jacket at pwede kang makipagdikitan din dyan. Pwede kang magbaba ng iyong bahay. Ayan. Perlita Ventura, hindi po ako naka-apply sa $ kay Lolo. Sabi ni Perlita Ventura, bakit? Yung ano naman, yung join ang tinatanong naman sa akin. At magpapa-join daw sila. Ay, hindi ko naman alam. Evelyn Fontanilla, dyan lang. Thanks so much po. Pwede ka nang magbawa ng iyong bahay, Madam Evelyn. May jacket ka na. Ayan. Perlita Ventura, wow, dami bisita. LS din may bukas po. Silent dalaw naman kayo, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Ano ba yun? May nagsisigawan yan sa baba. Binuksan lahat yung bintana para matuyo yung yung pintura. Tapos nangangamoy, pero dito ako matutulog sa kwarto. Ayoko dun sa salas. Nag-spray na lang ako ng ng pabango. Para hindi ko maamoy yung pintura. Maria Lisa to, hi Ate Love. Hi Ate, love you to, sabi ni Maria Lisa to. Ayan, Kabsat Grandeline. Love you to daw, sabi ni Maria Lisa to. Ayan. Thanks so much sa apat na andyan. Salamat guys sa pagsama niyo sa akin kahit late na. Tapos ko nang kumain, Maria Lisa. Ang ganda naman nung mo, yung video mo kanina. Nai-inlove ako sa sa background, no? Ang gagandang kaso. Wala bang yun? Wala bang CPR yun? Buti hindi na CPR. Madam Evelyn, baba mo yung bahay mo para madikitan ka nila. Sure na hindi mo pakadikit yung mga andito. Kasi ngayon ko lang dito sa bahay ko. Madam Evelyn. Ayan. Perlita Ventura, hello po. Love you all po. Dalaw din kayo pag LS ko. Silent pa rin. Sabi ni Perlita Ventura. Ayan. Magpakita ka na kasi. Huwag ka nang mag-silent dyan. Kahit isang oras lang. Para makita na nila yung kagandahan mo. Ayan. Kagandahan ng isang dilag. Ako na CPR. Alin? Anong CPR mo? Ang ganda nga yung yung background ni Maria Lisa kanina, yung video niya, yung short video niya, 5 minutes yata yun. Yung paglakad-lakad lang niya. Ang ganda ng sound. May Mama Norm, sabi ni Sis Perlita Ventura, pagka nagpapahinga ka na. Tapos before kang mag-work sa umaga, copyright, yung song?
Aling ano yun? Aling kanta? Yung premiere mo kahapon. Laging nakabuntot. Laging nakabuntot. Ano yan? Kuwanan mo sa kwarto mo, silip-silipin mo lang. Yes, minsan ko lang nilagyan ng song, sabi ni Sis Perlit, sabi ni Jowa, ayan. Pero daw yung mga ano, yung gaya ni ano, ni Sir JC Von Malio, yung mga binabackground na pagka nag-ELS. Ewan kung ano, naka-download yun. Lagi niya ako miss. Ayaw mo nun. Miss na miss ka ng amo mo. O, diba? Sana all may nakakamiss. Sana all may nakakamiss na amo. Thanks so much sa 4 million people in the house. Salamat guys. Wala naman na si ano, Madam Evelyn Fontanilla. Nagtamsak lang siya. Hindi naman niya binaba yung bahay niya. Hindi ko pa siya nalipitan eh. Niluto mo na si Pongro. Oro linggo, agluto ko lang pati soup. No? Yeah. You didn't miss your office. I just 10 minutes more.
don't people you're asleep? 50. Very well. I can hear that. Good night, yeah. More mag-istoryado yun. Thank you so much. 5 million people in the house is still there. Salamat, salamat guys. Pumunta dito yung alaga ko, nakikipagkwentuhan. Madam Angicor Vlogs, ayan, salamat, salamat. Thanks so much sa kulay mo, ayan. Sisi. Thank you, thank you. Ayan guys, si Angicor Vlogs, bagong ano lang, bagong Moni, ayan. Nagpa-congrats siya kanina, yung premiere niya, ayan. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pakulay mo. Babawi ako. Salamat, salamat. Five million people in the house. Thanks so much. Ayaw nilang magparamdam. Nakabidyo lang sila. Salamat sa mga kabidyo-bidyo nyo dyan, guys. Pumunta dito yung alaga ko kasi nakikipagkwentuhan. Ayaw pang matulog. Angicor Vlog, sorry pong mama-announce. Yan lang natira sa card. Next time pag makapag-load ako. Thanks so much, Sisi. Ano nga, ako nga rin kanina. Pinindot ko tapos wala na pala. Ayan, ayan. Babawi ako. Next time. Thanks so much. Salamat sa pakulay mo. Perlita Ventura, ay Madam Angicor Vlog. Salamat po. Congratulations po. Sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Sunday kasi ngayon, kaya sarado pa sila, sabi ni Angicor Vlogs. Ayan. Ako naman, hindi ako nakalabas kanina. Hindi ako pinalabas ng alaga ko kasi naglinis dito sa kwarto namin na pinapinturahan. Kaya hindi ako nakapag-top up. Angicor Vlogs, maraming salamat po. At Perlita Ventura, sabi ni Angicor Vlogs. Ayan, magkadikit na ba kayo? Sis Perli ni Sis Angicor Vlogs. Ayan. Baka di pa kayo magkadikit. Nagdikitan na kayo. Ayan, nakapag-premiere na siya ng congratulations. Ikaw, Sis Perli, hindi ka pa nakapag-premiere ng pa-congrats mo. Madam Angicor Vlog, may bukas pa, sabi ni Sis Perlita Ventura. Baba niyo po bahay niyo at Perlita Ventura para dikitan ko po kayo, sabi ni Sis Angicor Vlogs. Ayan.
Sis Perly, baba mo daw yung bahay mo para dikitan ka ni Sis Angie Cor Vlogs. Ayan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Sis Perly Tabintura. Ayan. Si Madam Angie Cor Vlog ay nasa Ireland. If I'm not mistaken. Palagi akong nagkakamali. Angie Cor Vlogs, congratulations din po sa inyo. Money na din po pala kayo at Perly Tabintura, sabi ni Sis Angie Cor Vlogs. Ayan. Wala pa sign dollar mo manon, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Bakit kaya? Bakit kaya wala pang sign dollar? Ano kaya yun? Ayan, magpatungo ko kay Sis Angie Cor. Maria Lisa to, guys, baka pwede patusok ng premiere. Salamat po, sabi ni Maria Lisa to. Ayan, nagbaba ng premiere si Maria Lisa to, guys. Patamsak naman sa premiere ni Maria Lisa to. Ayan. Meron na po kayong harang at Perlita Ventura, sabi ni Angie Cor Vlogs. Oo, meron na sisi, meron na siyang harang yung dollar sign at wala pa. Ay, opo nga daw at Angie Cor Vlogs. Salamat po sa ni Sis Perlita Ventura. Kaya, ayan si Sis Angie Cor Vlogs. Sis Perlita, magpaturo na ka sa kanya kung paano lagyan ng dollar sign. Kasi marunong siya. At magpapaturo rin ako kung paano maglagay ng joy. Para makapag-join tayo. Thanks so much sa 4 million people in the house. Evelyn Fontanilla, andyan pa rin. May virtual heart. Si Madam Evelyn Fontanilla, ayan. Pakilabladin din natin si Madam Evelyn Fontanilla, ayan. Salamat at Perlita, sabi ni Marilisa to, ayan. Tusok na po, Madam, sa premiere mo, sabi ni Perlita Ventura, ayan. Madam Evelyn, magbakbo ka ng iyong bahay para malikitan ka namin kung hindi pa namin ma-edit yung mga bahay-bahay namin. Ayan. Salamat po atin, sabi ni Marilisa to. Ayan guys, malapit na tayong matapos. Mag 12 na. 11:35 na dito. Ayan. 1 minute more to go. Ayan, Marilisa to, salamat Sisi. Sis Perlita Ventura, thanks so much. Madam Evelyn Fontanilla, thank you po. Sis
Antico Vlogs, thank you so much sa pakulay mo. Salamat, salamat. Relita Ventura, kaya ihanda niyo po mga congratulations niyo sa akin sa bini. Relita Ventura, ayan. Maria Lisa to, congratulations ate sa bini. Maria Lisa to, ayan. Pagawa ka na ng pagawa ka na ng congratulations kay Maria Lisa, ayan. February 14, nag-apply for my monetization sa bini. Relita Ventura, ayan. February 14. Ayan. Salamat po sa bini. Sis Relita Ventura, ayan. Maria Lisa to, rush lang ako. Rush lang ako. Someday, sabi ni Maria Lisa to, ayan. Ano na sisi, mag-i-end na ako. Mag-i-end na ako. See you again tomorrow. Kasi inaantok na ako. Nagpaantok lang ako. 1 hour lang tong tong LS ko ngayon. Sana makapag-LS ng medyo mahaba-haba bukas. Kung walang mag-LS. Ayan. Sweet dreams, Mama Norm, sabi ni Perlita Ventura. Ayan. Sweet dreams to, Sisti. Marilisa to, tulog na tayo. Ayan. Sis Angie for Vlogs, thanks so much. Salamat sa pakulay. At Madam Evelyn Fontanilla, ayan. Thank you so much po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Madam Evelyn, salamat po. And bye-bye everyone. Good night. Love you all. Bye-bye.